Nakahilig si Vince sa kanyang sasakyan na makita ko siya, and he was talking someone on the phone. Nag-react agad ang kitty ko nang makita ang postura niya. So damn hot. Nakasuot siya ng black long sleeves habang nakabukas ang dalawang botones nito. Kaya lantad ang kanyang dibdib. Nakatupi ito hanggang sa kanyang siko, nakadagdag pang appeal ang suot niyang mamahaling relo habang nakaitim naman ng pants. Kahit nasa dilim, lantad pa rin ang kagwapuhan at kaputian niya. Kung multo siya, malamang ako nang lalapit sa kanya. Napakagatlabi na lang ako dahil sa sobrang kilig. Kumibot-kibot pa ang little girl ko. Mukhang hindi pa niya ako napansin. Napapalapit dahil may katawag pa rin siya. Kaya ako na mismo ang lumapit sa kanya. Magandang gabi sa'yo. Tito Vince, pang-asar ko nang makalapit ako. Ngumiti siya sa akin. Hinapit niya ang bewang ko hanggang sa magdikit ang katawan namin. Sige, mag-usap na lang tayo ulit. Nandito na ang girl ko. Narinig kong sabi niya sa kausap. Nalalong nagpakilig sa akin. My girl daw. May sinabi pa ang kausap niya na nagpatawa sa kanya. Yes, ito na talaga to. I'm sure with it. At saka pinatay na ang tawag. Nang ibaba niya ang tawag ay bumaling siya sa akin. At tinitigan ako. Talagang napaka-sexy mo, he uttered. Hindi na nagsawa ang lalaking to na bigyan ako ng compliments. Tinayuan ka ba? Pilyang saad ko. Naningkit ang mata nito, ngunit nakangiti pa rin. Ang cute niya talaga. Silly? Kahit anong isuot ko, maganda at sexy pa rin naman ako ah. Wala na tayong magagawa dyan. I was born this way. Sabay irap. Yeah, but it's okay. Kasama mo naman ako. Maybe he wants to apply as my bodyguard or police dog. Pumasok na kami sa kanyang sasakyan. As a gentleman, he opened the shotgun seat for me. Habang nasa biyahe ay nakikinig kami ng music and we were really vibing it. The song entitled Float by Joseph Vincent is very wholesome for our situation right now. We look so expensive. Huminto ang sasakyan namin dahil sa traffic. Nasa labas lang ang tingin ko habang nakatingin sa mga city lights. Watching city lights is really therapeutic. Habang nakatingin sa labas, ay nararamdaman kong inilagay ni Vince ang kamay niya sa hita ko. Tiningnan ko ang napakagandang kamay niya sa hita ko. At hinimas pa niya yon. Tiningnan ko siya. Ngunit parang wala lang. Normal lang ito sa kanya. Dahil nasa harapan pa rin ang tingin niya habang isang kamay ay nasa manibela. Sa ilang buwan na magkasama kami ni Vince, napansin ko sa kanya na very sweet talaga siya. Seryoso, ngunit meron pa rin sa kanya ang pagiging sweet. Iba na talaga itong nararamdaman ko. I can't deny that I am slowly falling for him. Siguro nga, mahal ko na siya. Ilang minuto ang nakalipas ay umusad na ang traffic at nakarating na rin kami sa club. Pagpasok namin ay nakita namin ang mga kaibigan ko na sina Janela, Alicia, and Cyril na nag-umpisa ng uminom. Guys, kumaway ako sa kanila. Lumapit na ako sa pwesto nila na nasa bar counter. At lalapit na sana ang mga ito sa akin. Ngunit nagitla sila na makita ang tao sa likod ko. Hi! Bati ni Vince. At binigyan sila ng pilyong ngiti. Natulala ang mga babaita. Prof? Tawag nila dito. At parang nag-alinlangan pa. Pagkatapos nun, ay naiilang silang ngumiti. Bigla na lang akong pasimpleng kunurot ni Alicia sa may tagiliran ko. Kaya napaigtad ako. Bakit mo sinama dito yan? Baka malaman nito na para tayong mga uhaw na kamil sa alak. Bulong niya. Sumama eh. Anong magagawa ko? Umirap na lang ito.
Don't call me Prof. Just Vince. We're not on the university anymore. Umakbay ito sa akin. And you're my girlfriend, so it's okay. Parang nabunutan ng tinig sa lalamunan ang tatlo at nagtawanan. Ikaw ha? Kinilig ako sa inyo. Sabi ni Cyril. Sabay hampas sa braso ni Vince na akala mo'y magbarkada sila. Ang lokong ito, Filinggera, akala mo close na agad sila ni Prof. Napasampan na lang talaga ako sa noo ko. Iginiya na kami ni Janela sa reserved seats namin. Just order whatever you want. It's on me. Sabi niya, nagsitalunan ang mga palaka sa sinabi ni Vince. Hala, sige ka. Mapapasubo ka. Sabi ni Alicia, pagkatapos ay tinawag na nito ang waiter. Kuya, 4 buckets of beer at 3 bottles of tequila. Tapos sisig na rin kuya. Samahan mo na rin ng black label kasi wala pa silang label eh. May pahabol pa talaga ang loka-loka. Nahihiya kong tinignan si Vince dahil hindi pa nga sila close ay napuno na ito ng iba't ibang tawag. Sorry, ganyan lang talaga yung mga yan. Nahihiya kong sabi sa kanya. He gave me an assuring smile and held my hand. It's okay. No worries. Tumawa ko. Loko, edi sige, just bear with us. Nang dumating ng alak, agad namin itong nilaklak. Walang pagdadalawang isip itong inom lang kami ng inom. Kapag talaga kami nagsama-sama, daig pa namin ang nakalabas sa hawla. Hanggang sa hindi na namin alam ang ginagawa namin. At doble-doble na rin ang mga paningin namin. Hilong-hilo na talaga kami. Nagpapalakasan na kami ng boses at tawa habang nagsasalita ng kung ano-ano. Dating gawi bro, may kausap si Vince na lalaki na sa tingin ko ito yung nakita namin sa restaurant at ang may-ari nitong bar. Siya rin ang nag-assist sa mga kaibigan ko the last time nung nalasing kami. Na naman? Hay nako, doon ko talaga papatulogin ang mga ito sa storage room. Kapag naulit pa yon, sabi naman ng chinitong lalaki. Sige na, what friends are for? Ano Vince? Friends? Friends ko bang mga to? Kahit pa nainis ang lalaki ay kinuha niya pa rin ang mga kaibigan ko at inalalayan patayo. I pouted and panicked. Where? You bring them? No, my friends. Tawag ko sa mga kaibigan ko. My friends, see you in the next life. Parang naiyak na sabi ni Alicia sa akin. Umiiyak na rin ako ngunit walang luha. See you in the next life, my friend. Dahil ang lalaking ito ay dadalhin niya ako sa langit tonight. Goodbye. Nasirang mukha ng kaibigan ni Vince. Nge? Iyon lang ang naisagot nito. Kilabutan ka nga, miss. Noong gabing yon, hindi ko na maalala ang mga nangyari pa. Nagising na lang ako nang may humahalik sa mukha ko. When I opened my eyes, I saw my gorgeous Vince. Sinikip kong bumangon, pero muntik nang malaglag ang pangako. Nang bumungad sa akin ay ang Eiffel Tower. Gawa sa salamin ang bintana. Tila nasa tuktok kami ng building dahil kitang-kita ko ang tower and even the tall buildings. Nagtatanong kong tinignan si Vince. Ngumiti ito at sabay-sabing, Welcome to Paris, my love. Naglibot kami ng naglibot sa Paris na parang wala nang bukas. Para kaming totoong couple. Kumain kami sa mga mamahaling restaurant dito sa Paris. Pumunta kami sa mga magagandang lugar na gusto kong puntahan. Vince really took care of everything. Hindi nga ako gumastos ng ₱1. At ang mas malala, private plane nila ang sinakyan namin papunta dito. Hindi ako makapaniwala na after kong malasing, dinala niya agad ako dito. Sinabi nga naman niya na aalis kami nung gabing yon, ngunit hindi ako pumayag dahil may club party kami. Ngunit dinala niya pa rin ako without my knowing. Nagasing na lang ako na nasa Paris kami. Do you like my graduation gift for you? Bulong niya.
habang yakap niya ako mula sa likuran. We were just watching the shining Eiffel Tower, surrounded by thousands of lights. What a therapeutic view to behold! Couples and families were there too. The happiness and love were very evident on their eyes. Paris is indeed a city of love. I answered. Iba rin naman kung magbigay ng gift itong si Vince. Trip to Paris? Pero habang tinitingnan ko ang kawalan, bumalot ang lungkot sa loob ko. Bumalik sa akin na matatapos din itong lahat dahil sa una pa lang ay wala naman talagang kami ni Vince. We're acting like a couple but we are not. At ang mas masakit, nahuhulog na talaga ako sa kanya. We can't stay like this forever. Hindi ko alam kung anong pumasok sa akin at buong tapang kong hinarap si Vince. What's wrong, baby? Tanong niya, confused upon seeing my upset face. Malalim akong bumuntong hininga. We should end this, sabi ko, nang diretsahan sa kanya. Nagulat siya at bumakas ang lito sa mukha niya. Tila hindi niya inaasahan ang sinabi ko. What are you talking about? Pinaglalaroan mo ako? Alam mo, Angelica, ang pinakaayaw ko sa lahat ay yung pinaglalaroan ako. Sabi niya, hindi ako nakikipaglaro sa iyo, Vince. Then, anong sinasabi mo? Biglang nalukot ang mukha niya at hindi makapaniwala. At hindi ko rin alam kung paano ko ito sasabihin. Nagsimula nang bumalong ang luha sa aking mata. Sabihin mo nga sa akin, Angelica, laruan lang ba ako para sa'yo? Sa lubong nakilay na tanong niya, no, nanghihinang sagot ko. Hindi ko na napigilan ang luha ko at nagsimula na itong magbagsakan. Tiningnan ko sa mukha si Vince. Ano nga ba talaga tayo? Naguguluhan ako eh. My lips trembled when I asked that. Hindi nakasagot si Vince na nagpatawa sa akin ng hilaw. Hindi tayo pwedeng ganito na lang, Vince. Hindi ko alam kung ano nga ba ako sa buhay mo. You have a rule on me. You control me. And I let you naman. But how about me? Nagdadalawang isip pa ako kung may karapatan ba ako sa'yo. Nagsiselos ako ng ilang beses, Vince, pero hindi ko masabi sa'yo. Huwag ganito, huwag ganyan. Gawin mo to at gawin mo yan. Pinahid ko ang luha ko at tinitigan siya sa mata. Pero nauunahan ako ng takot na baka sumbatan mo ako na wala akong karapatan sa'yo. Ito ang mahirap eh, kapag hindi malinaw ang relasyon natin. You act like couple pero hindi nyo alam kung ano nga ba kayo. Mahirap magmahal ng walang kasiguraduhan. Kaya mas importanteng maging malinaw ang lahat. Vince reached for my hand and hold it a bit of it. You can say it to me, baby. Damn that. Paano nga wala naman akong karapatan sa'yo? Wala namang tayo. To be exact. We are just fling and fuck buddies. I jeered. Fuck that shit. Angelica, we are more than that. Bumalatay na ang galit sa mukha ni Vince sa sinabi ko. Parang naputol na nga ang pisi niya na kanina pa niya pinipigilan. Akala ko naintindihan mo ng lahat. You are mine and I am yours. You can have a control on me. I don't want to be your fucking fling nor your fuck buddy. Lumapit siya sa akin at hinapit ang bewang ko. Papalapit sa katawan niya. Anong gusto mo? Gusto mo pakasalan na kita para malaman mong seryoso ako? Just say it, baby. Matagal ko nang gustong gawin sa'yo to, Angelica. The moment you step on my soul, you are already trapped. Nanlamig ako sa tinuran ni Vince. Bawat salitang lumalabas sa bibig niya ay sobrang bigat. Bumalot ito sa buong katawan ko. Kung hindi lang niya ako hawak ngayon, siguro ay nakabulagta na ako sa sahig dahil sa sobrang panghihina. I am falling for you, Vince, and I don't know if you catch me. I muttered.
I smelled pig on Vince's face. Dahan-dahan siyang yumuko at inilapit ang ulo sa akin hanggang sa maabot niyang labi ko. At nang magtagumpay siya, he gave me a sweet and passionate kiss. A moment after, he let go and met my weary eyes. Ako ba hindi? Noon pa, Angelica. Matagal na kitang gusto. I fell first, Angelica. Let's put label on it. It's official. Whether you like it or not, you are mine. Aking-akin ka lang, Angelica. At sayong-sayo naman ako. With that, I was the one who initiated the kiss. I gave him the taste of my love. Ito lang naman ang hinihintay ko eh. Ang hirap kayang umasa. Baka kapag inangkin ko na boyfriend ko siya, ay itanggi niya. Nakakahiya kaya yun? Ito nga ang sinasabi nila na always check the level. I love you, baby, he whispered. I love you too. Sagot ko. Muntik na akong mapaigtad ng sa kalagitnaan ay may biglang pumutok sa himpapawid. And when I look at it was fireworks splashing on the sky. Napanganga ako habang nakatingala sa kalangitan. Naghalo-halo ang makulay. Ang ganda! Bulong ko. I am surely sure that it was reflecting over my eyes. Nagpabebe pa ako dahil akala ko ay nakatingin si Vince sa akin at sasabihin din niyang sobrang ganda. Tapos sa akin nakatingin, gaya na lamang ng napapanood ko sa mga movie. Dahan-dahan ko siyang nilingon pero naglaho ang ngiti ko nang nakatingin rin siya sa fireworks at hindi sa akin. Aray ha, sakit din palang mag-assume. Pero at least, may label na kami. I really prepared it for you. Nagulat ako. Para sa akin? Hindi makapaniwalang tanong ko. Tumango lang siya. Akala ko kasi sa iba ito at nakikinood lang kami. But seriously, I feel so special. A moment after that, we finally decided to go back to our hotel building. Lumalalim na rin kasi ang gabi. At habang nasa biyahe ay hindi pa rin mawala sa isip ko ang sinabi ni Vince na matagal na niya akong gusto. Ilang buwan pa nga ang nakaraan nang nilandi ko siya. Yes, nilandi ko talaga siya. Ngunit ako rin pala ang nabitag sa sarili kong bitag. Anong iniisip mo? Narinig kong tanong ni Vince. Is there something bothering you? Sabihin mo sa akin. I am just occupied. About what? Ayoko ng sekreto ha, Angelica. I heaved a deep breath before I decided to tell what's on my mind. Wala namang masama kung magtatanong ako. Yung sinabi mo kani-kanina lang? Noon mo pa ako gusto? Kailan pa? Nakakunot ang noo ko habang tinitingnan siya na nagdadrive. Tinapunan niya ako ng tingin sandali. Pagkatapos ay ibinalik din sa daan. Then a smile crept into his lips. Nakakalaglag ng panty talaga. His smile is his biggest asset. Dahil minsan lang talaga siyang umiti. Pero kapag gumiti naman, nakakalaglag talaga ng panty. Yes, it's true. Hindi mo ba talaga ako naalala? He answered. My forehead curled in confusion. Oo nga pala. Hindi mo nga pala ako matatandaan dahil lasing na lasing ka. Sabihin mo na kasi sa akin, Vince. Ayoko nang huhula. Nainis na ako dahil gusto ko na talagang malaman. Natawa na lang ang loko sa mukha ko. Alright, baby. Alright, he said while chuckling. It started 4 years ago. Panimula niya. 4 years? Ang tagal na nun. Yes, baby. Sagot naman ito. Me, together with my friends, ay nagkayayaang uminom sa bar. I was still teaching at Gastonia University that time, and I guess you're still a first year college that time. Then at the middle of our drinking session, a girl barged on us, tapos tumingin siya sa akin. At ang babaeng yon ay ikaw. Sobrang lasing ka nun at
at nakisali ka pa talaga sa inuman namin. Natatawa pa siya habang inaalala ang mga nangyari, habang ako ay walang idea. Sakit ko na talaga to na kapag nalalasing, hindi na naalala ang mga mangyayari. You're so talkative that time at kung ano na lang ang pinagsasabi mo. Natatandaan ko pa how my friends bursted their laughter when you joke. Namumula na yata ako sa hiya habang pinapakinggan ang mga sinasabi ni Vince. Who are your friends? Nagtatakang tanong ko. Baka kung ano nang ginawa nila sa akin nung time na yon. Just someone? Simpleng sagot nito. Sino nga? Inabot nito ang pisngi ko at hinimas niya yon. I admit, I am already frustrated. Chill, okay? It was just Alessandro and Zenon. Napatakip ako sa bibig ko dahil sa sobrang gulat at hiya. The engineer Alessandro, the lawyer Zenon, and the billionaire Klaus. Tapos sasabihin niya just someone lang. Putik. Nahampas ko siya sa balikat. Nakakahiya talaga. Tumawa lang ito. Oh, it's not my fault. Napatakip na lang talaga ako sa mukha ko. Ano kaya pinagsasabi ko sa kanila? Nawawala talaga ako sa sarili kapag nalalasing. Huwag ka nang mahiya, baby. I found you gorgeous naman that night. Especially when you stole a kiss from me on my lips. Hindi ko na nakayanan at napasigaw na talaga ako sa kahihiyan. Ninakawan ko siya ng halik. Yee! Now, his laughter thundered inside the car. Tuwang-tuwa talaga siya. Goodness gracious. Baby, stop it. I'm dying. Tawang-tawa niyang sabi sa akin. Namumula na nga ang mukha nito habang nagmamaneho. Paano ako kakalma? Nakakahiya kaya? Don't be shy. It was the reason why I fall for you. Starting from that day, ay ipinambistagahan na kita. At nalaman ko na sa university ka pala namin nag-aaral. Kaya I transferred there. Para lagi kitang nakikita. Oh shit. Hindi ko na talaga kaya ang nalaman ko. Since then, may admirer na pala ako. And I really hate how playful you are to boys. Dumilim na naman ang mukha niya sa sinabi. Sa totoo lang, hinihintay lang naman kitang makagraduate to claim you. Ay hindi pa nga ako nakagraduate, nakuha mo na ako. Pangaasar ko sa kanya. Dahil inumpisahan mo akong si Jusine. At hindi ako makatanggi. You're a teasing brat. Umirap na lang ako. Natatayuan ka rin pala sa alindog ko ha? Pangaasar ko, sabay tawa ng malakas. Ngunit bigla na lang akong napatigil. Nakinuha niyang biglang kamay ko. At inilagay sa harapan niya. He's awake. And it misses you so bad. Oh no. Mukhang mapapalaban nga ako ngayong gabi.